Okay, so polytropic process tayo. Ayan. So, ayan. Polytropic process, same formula. Recall thermodynamics 1 natin. So, ang work done flow ay ito. The integral of PdV or pwede rin siyang P2V2 less P1V1 over 1 minus n. Then, the heat transfer is ganyan pa rin. Delta U plus work done flow. So, ito. Kung steady flow naman is Q, work S is Q minus delta H minus delta K, or just recall, work S is N times work non-flow. Kapag na-solve nyo na yung work non-flow, i-multiply nyo na lang sa N. So, ganun na lang kasimple. Pero kung wala talaga, i-solve nyo. So, ito yung mga kailangan ng formula. So, problem na tayo agad. So, ito nga, yung 2 kg daw of steam at 15 bar. Itong 15 bar class, i-multiply niya siya ng 100. So, maging 150, ano siya. Tingnan natin. I-multiply niyo siya ng 100 para maging kilopascal. Ano siya? Ang katapat nito is 1.15 megapascal, 300 degrees. In the wet region. So, sinabi niya na, nag-state na siya na wet. So, hindi niyo na kailangan tingnan yung point 1 kasi nasa wet region na siya. And then, sabi niya rito, expand 2 kg steam at 15 bar 300 degrees into a wet region pala to 100 degrees. So, yung pala, yung 15 bar and then 300 degrees, expand ba siya? Expand siya sa wet region. So, bale, tingnan nyo yung 1.5 megapascal na katapat ng 15 bar sa saturation pressure. 1.5 bar. Tingnan natin. Para, ano lang? 1.5 bar. Ito, 1.5. 198 yung temperature niya is 300 to. So, superheated talaga. So, ngayon, kailangan nyo, kasi yung formula natin, recall itong relation ng pressure tsaka volume. Ito rin, walang nagbago. B2 over B1 is equal to P1 over P2. 1 over N. Or just, pwede rin siyang, V1 over V2 is equal to P1 over V2 over V1. Okay, P2 over P1 raised to N. Wait lang. Ano na lang natin to. P2 over P1 over B2 raised to N. So, tama. Raised to N. Ito. Tama. Ito ngayon. Then, now, dito. So, dito muna tayo. So, kailangan yung volume. Kasi nga, dahil nga sa formula na relation ng volume at saka temperature. Pressure pala. So, tingnan nyo doon sa 1.5 megapascal. Sa table 3 na tayo. 1.5. Ayun, may 1.5. So, 1.5 and then 300 degrees Celsius. Andito na yung ang V1 dito is 169.66. Tingnan natin. Tama. Meter cube na. Dito kasi sa steam table is liter. So, yan na. So, may V. Follow na rin yung matik na to. Makukuha nyo na rin H and then sa KS. Basta i-locate nyo lang yung at 1.5 and then 300 degrees Celsius. Tingnan nyo. Okay. Makukuha nyo yung mga data dito. So, ngayon, at temperature to naman, the saturation pressure ng 100 is 0.1, 101.325 o 101.35 nakalagay. So ngayon, ang P2, B2, may P1 na tayo. So, walang B2 tayo. Wala tayong B2. So, B1 meron. Yung P1 is
1.5 megapascal, and then P2 is, ito nga, tingnan nyo na lang sa steam table. So, ang makukuha nyo na volume class is 1.5730. So, ngayon, meron tayong B2, tsaka meron ding B1. Balik tayo sa mga quality. So, yung at 100, makikita nyo itong BF na to. BFG. Walang BFG sa steam table, but pag minusin itong BG tsaka ito, so magiging BFG siya. Then same as yung U, UFG, UF, UG, HF, HFG, then ganyan. Kasi nga yun nga yung tinatanong niya. So now, solve nyo yung quality. Ito na yung quality na makukuha nyo, 0.9402. Then for U2, yun nga, UF2, meron kayo nung solve nyo na yung quality. Direct substitute nyo na lang, makuha nyo yung mga yan. H2, ito, the quality, HFG, so makukuha nyo yan. Yan, tsaka yung entropy, SF2, ito yon plus yung quality, and then yung SFG. So, yun na yan. So, masasagot nyo na yung yung Y2. So, ang Y2 lang class, yung tinatanong niya lang, yung Y2 dito na tinatanong niya is kung ilan yung tubig nung mixture. So, madali lang. 1 minus 0.9402. Yun na yun. Yun na yung 5. Yun na yung Y2 niya. Which is, 5.98%. Minus nyo na lang. So, for delta H, ayan na. Since mass is given 2 kg, yung delta H na solve nyo naman na, ito na siya, negative 993 kilojoule. And then, yung delta S, S2 less S1, ayan, 6.99 less 6.91. So, ito na yan. Yung work non-flow, of course, mass P2, B2 less B1, B1 minus N. So, given naman lahat, direct substitute nyo na lang. Kaya, 905.4 kilojoule. And then, work steady is N, work non-flow. Ito na nga yun. And then for delta U, ang heat pala ang hinahanap niya is delta U plus work non-flow. So nasolve nyo naman na yung delta U, ito yon. And then yung work non-flow nasolve naman. So magka-come up kayo sa dyan. So ganun lang kasimple. Itong ano naman, problem number ito 2-13, pag-aralan nyo na rin. Superheated siya lahat. Ayan, kita nyo naman sa table, superheated. So, kapag superheated lahat, hindi na kayo kukuha ng HF tsaka SFG. So, direct na lang kayo sa steam table. Ang medyo mahirapan lang siguro kayo sa yung interpolation nga, kung maraming interpolation to. Pero ang gagamitin nyo rin dito is yun, ito pa rin. P2, V2, raised to N is equal to P1, B1 raised to N. Okay, and then dito na tayo sa throttling process. Ang throttling process, guys, is enthalpy 1 is equal to enthalpy 2. So, yun lang. For general energy equation, delta K is 0, Q is 0, work is 0. So, dito lang talaga is H1 is equal to H2. Itong throttling process is ginagamit to sa mga expansion valve. Yung kinokontrol yung gate valve, ganun. Expansion valve ng tawag doon. So, H1 is equal to H2. Kapag may refrigeration kayo, doon na may mga expansion valve na given. So, ito, since H2 is equal to H1, o halimbawa superheated to, H depende or nasa wet. Kapag wet, ito HF1 plus X1 SFG. Kapag superheated, tingnan nyo na lang sa table. Then for approximate computation, H2 is equal to Hg plus yung CP ng steam is andito naman, which is ito, then yung delta T. Yung delta T is yun yung superheat, degree superheat, where Hg is specific enthalpy of saturated, and then at P2 or T2. So ito na yun. So, dito sa problem is, ayan, steam at 1.4 megapascal and 270 flows steadily through a steam throttle valve. Ayan, valve nga. That reduces pressure to
50%, find the final temperature and then the change of entropy. So, ito yung HS, equal this siya, di ba? H1 is equal to H2. So, ang inhanap dito ay the final temperature and then the change of entropy. So, kapag sinabi niyang 50% of the pressure is 1.4 divided by 2 or i-multiply mo siya sa 50%, that is 0.7. So, dito at 0.1, tingnan nyo yung 0.1, 1.4 sa superheated siya. Kasi mas malaki yung 270 versus sa saturated temperature ng 1.4. So, ang H1 nyo, H1 dito, titingnan nyo sa table 3 ng steam table. Ito yung mga H1 tsaka S1. So, now, ang H1 nyo is equal to H2. Okay, since sabi niya 50%, yung 0.7 na nga, H2 is equal to S1. Tingnan nyo yung 0.70. Tingnan ko lang nga kung yung 0.7, yung 0.7 dito is, ang Hg niya is 2763. So, mas mataas pa rin yung H2. Ayan o. So, may 2763 dun sa may 0.7. Yan. So, superheated. Puntan nyo yung table 3. Interpolate nyo to. By interpolation, ang temperature niya is 259.4. Tingnan natin. At 0.7 sa table 3. 0.7. Hindi niya na interpolate eh. Ito, 0.7. Tingnan nyo guys yung 2973 kung saan point. Sa point 2973. So, andito siya sa in between ng 250 tsaka 260. 2953.6 and 2974.9. So, in between siya ng 2. Kaya ang sagot niya dito ay 259.4. Nag-ano na lang siyang interpolation, but i-required ko yung interpolation sa sa problem set. So, ayan. And then, followed by S, mag-interpolate din kayo. And then, U, and then the V kung meron man, mag-interpolate. So, ito yung nakuha niya. By interpolation, 7.143. And then, ito na, yung delta S, by interpolate kanina yan. So, yan. 0.31 kJ per kilogram. So, ayan na. Next topic na tayo. The power cycles. So, the Rankine cycle. So, yan. Rankine muna. Yung ideal Rankine muna. Then, sa actual. So, yan. Next video. Mga video na ilalabas natin about power cycle.